Ayan, what's up mga kabikulana? Birthday ng apo ko, ayan, siya yung may birthday. Ayan, happy birthday apo, Kail Sungit. Ayan, bago nga pala ang lahat, welcome to our channel. Ayan, enjoy your day apo. Happy birthday from Mama Lola. Ayan guys. Spicy mo sa ito lahat. Busy. John. Ya, kunin lang ito. Igabit ko. Dahan, baka tumakon. Blok pala. Ayan po ang may birthday. Happy birthday! Kanin na kami. Ayan, Kulang ba? hindi binigay.